Happy New Year, everyone! Welcome to the new vlog. Today is ano ba yun? Nalilito pa ako ano today is. Today is December 31, last day of the year. Goodbye 2020. Hello to 2021, everyone. So we are preparing foods. Busy si aming Reyna. O, diba? Inanda na ni aming inay. Yung kanyang mga palamuti and everything. Ariana, hello to the world. Hello. O, yan. So, kompleto kami, guys. So, merong mga fruits, ganyan. So, konti lang naman yung handa namin kasi konti lang kami dito. Kasi makikikain kami kala Aliana. Ngayon, magluluto ako ng carbonara. Yun yung aming pagkain today. So, yung ating lulutuin today is carbonara. Dahil yun lang yung madali. Saka yun lang yung aking medyo expert na gawin. So, ayoko na kasi magluto-luto, guys. Kasi, diba, meron tayong babies. Siyempre, kailangan alagaan sila, diba? And wala talaga kaming panahon magluto. Oh my baby! Oh, see, I told you guys. Amaris is here and baby Gia. So, yung iba, in-order na lang namin. Yung, tag na to? Mag-deep fry, mag-crispy nung ating pata. So, kakauwi lang ni Dudy from work sa MRT. And luckily, dahil yung Skyway, alam niyo ba, sobrang benefits niya para sa amin. Kasi, parang 45 minutes lang yata siya nag-travel doon. And andito na siya agad. O, diba? Sobrang bilis. Wait niya na lang yung kanyang vlog doon kasi talagang, ang laking tulong niya. Kasi siya, pumasok pa siya sa MRT. Nag-duty pa talaga siya ng 30 tsaka 31. So, ang out niya is mga hapon. Kaya, ayan. Nakarating lang niya ngayon. Rizzy! So, yan. But anyway, wait niyo yung kanyang vlog kasi nag-vlog siya about dun sa Skyway. And sobrang bilis daw talaga. And very useful kasi nga, syempre, diba, lagi kami umuwi-uwi dito, ganyan. Ang laking tulong talaga niya para sa amin. Thanks God talaga dahil nga, nagkaroon na ng Skyway. Skyway yun, diba? Oh, yun. So, andito na si Daddy agad. Thank you, Skyway. So, yun. But anyway, ito na nga yung aking lulutuin carbonara. And ito yung pasta na gagamitin ko. Bali, 1 kilo yung gagamitin ko. Ayan, mushroom. Tapos, evap na pampadami. Tapos, flakes in oil. Ito yung meat na gagamitin ko. Tapos, gagamit din ako ng McCormick na carbonara sauce mix para mas malasa yung pagiging carbonara niya. At saka yung pasta sauce, carbonara din ng Clara Olay. So, ayun, ito lagi yung mga kadalasan na ginagamit ko pagka magluluto ako ng carbonara. Saka all-purpose cream. So, depende ko anong available. So, this time, sa Wrap and Carry kami namili ni Daddy Redel. And ito yung mga available lang na all-purpose cream, yung Alaska. So, yeah. Umpisahan na natin kasi it's already 7:25. And thank you so much guys for watching ng aking mga videos. And guys, malapit na tayo mag 3K! Yay! Thank you so much guys. I love you and wait nyo yung ating pag-giveaway. Kasi promise ko na magpapag-giveaway ako when we reach 3,000 subscribers. Pero before tayo mag 3,000 subscribers, magpapag-giveaway ulit tayo doon sa i-upload ko yung ating vanity tour. Ayan, maa-up na rin yun. So, wait lang kayo. Okay? So, hindi ko nga alam kung ano mauunang ma-upload o ito o yun. So, basta hintayin nila kung ano yung unang ma-upload.
So, ayan, we still preparing kung ano yung mga magandang setup. Ayan. Diba? So, naglilinis pa rin kami ngayon. Kasi maaga pa naman, 7:30. We still have more, 1, 2, 3, 4, 5, mga ganyan. Mga 5 hours remaining. And we're happy dahil nandito si Baby Reese. O, diba? Meron na kami new baby for the new year. So, ayan na guys. So, umpisahan na natin. So, magluluto lang ako and I'll be back. Bye! Reese, say hello to the vlog. Ano ba yung laki ng chop ko? Happy New Year! Aray ko! Reese! Happy New Year! So, magluluto na tayo na carbonara na super easy gawin. Alam niyo naman, ang carbonara, hulog-hulog lang yan. Ang kulit nito ni Gia, oh. Wait lang. So, ayan guys, na-prepare ko na lahat ng gagamitin natin. Kumbaga, yung hulog-hulog ko na lang siya. Ayan. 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 Okay, baby. Come. So, ayan. Ihulog-hulog ko lang siya. And pati yung onion. So, nabuksan ko na lahat talaga siya. And pati yung ating water. Tsaka yung ating gawali. Na-prepare ko na. Sige, ang kulit to. Gustong humarap sa camera. 1, 2, 3. Mami. Oh, kiss mami. Kiss mami. Kiss mami. Sarap naman. Oh. Yan talaga, ha? Happy New Year, ging. Happy New Year, ging. Abel kiss, ging. How about mommy? How about mommy? Kiss mommy na. Sarap. Okay. Mommy will cook na. Ha? Gia, mommy will cook na. Paano tayo magluluto, anak? Diyos ko. Taka na. La. Hey guys! Good morning! Yes, good morning na guys dahil it's already 12:30 na. So, medyo natulog na yung iba. Kaya, ako na lang ulit. So, nandito pa si Daddy Redel. Ayun no. Nagsi-cellphone siya. So, yung iba kumain na. And ito na lang yung mga natira na pagkain namin. So, hindi na ako nakapag-vlog kanina. Pero, ipapakita ko sa inyo yung mga food namin. So, meron kaming palabok, carbonara, pizza, brownies, crispy pata, at saka yung ating mga fruits and drinks. So, yun lang naman yung ating food this morning. Sana na-enjoy nyo itong vlog natin today. So, yun lang guys. And happy New Year everyone. See you sa ating next vlog. So, kain muna kaming dalawa ni Daddy Redel. Bye-bye! Kain tayo. Let's eat! Tulog na mga babies.